oras na? 12:30. Hello. Naglalaban ng supa. Haggard na. Pinapunan ka naman ng wine. Ako magsasuffer. Just cook. Napagod. Hello. Thank you sa tamasak. Ay. Trabaho eh. Pag nadumihan, hindi pwedeng isang portion lang. Kailangan lahat. Kasi naninilaw yung pinagdaanan ng tubig na pinagpunasan. Kailangan lahat. Para pantay. Matuyo. Ako, ito mahirap maglaban ng supa. Maliit pa to, may isa pang malaki.
ubos pwersa. Ito na yung mga kaubos. Jesus. Ang pwersa. Di-ingay ako.
Salamat. Thank you.